Sa'yo na, Adre. Boxing na, boxing. Isa mo boxing na ko na. Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan. Sa akin gusto ko boxing na ko, Dre. Ano yun ako na, Dre? Boxing sila, Dre? Boxing mo? Isa mo gusto ko boxing na. Alas man ang bunga nga mo. Hoy, hoy, ikaw, boxing ka? Suot mga gloves. Suot yung gloves, suklan ako rin. Pakisar ko ba yun? Suot yung gloves, boxing. Lah, hindi taduan ni Ron. Vip. Boxing din yung toyo rin. Suga na niya. Isok ito siya. Yate na, hita rin mo sakit sa lawa. Sakay di karon bay. Sus kanara? Naw murag lamok. Kanini ah. Aw, makita na lamok mo ka. Basta kay makita yun. Pariha kini wa mo suron lagi. Man, aw. Okay na ka bay? Di na ko. Okay ka bay? Na ikaw manggot yung pangkuan magugagod na. Samantang kang Suri kayo bay. Ikaw manggot ko pangkuan. Gud na wag na ko to. Solohin mo yan. Naman. Iya gid yan. Di na ko lang ang boxing, di na akong boxing. Suri kay bay. Okay na bay? Boleh na lang ko. Subscribe na YouTube channel na Katapang Angkas Bash TV. So yun, like and subscribe.